Wala pang binigay. Wala pang binigay. Ay, salamat, may naman ko patrending niyan. Sige. Tayo ay mangagsiyawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isilang may 3 haring nagsidalaw at magbuhat ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, atin sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Pero ito intro talaga kanina, di na ito ngalimtan. An i-upload ko lang talaga ito kanina nga intro. Giniranan pa nagtuno. Wala pang binigay. Wala pang binigay. Hoy kami, pag di kami tatagan yun, uturuan na pagkanta, kabangin na turog pa. May lati din ang uyo sa sulod. Siguro ko, nakapikto sinito, intro talaga kanina.